Philippines! Quiet. Quiet ba? Pagkagahay yun yung ulo. Come here, mister. Stop it. Come here, mister. Go inside. No, Roxy. Come in. Tignan nyo to. It's too early to be freaking loud. It's too early to be... Oh my God. Early in the morning. This is what you're going to do. Mama doesn't have enough sleep. And I'm having a headache. Oh. Pagka mga gahin yung ba. Butangan ko nag-tape na inyong ba ron. Sa'yo kaayo nakamata ng silingan. Ha, nagising na yung kapitbahay ngayon. Ang ingay ninyo doon. Oh. What is that all about? Happy? Is you guys happy? Mama's stressed. Tignan nyo yan. Good morning, guys. Maayong aga sa tanan, maayong aga sa lahat, mga ka-everything family. Good morning. Guys, alam nyo ba na ito yung nangyari, guys. So, hindi ako nakatulog. Sobrang aga, 2 o'clock hanggang kanina. Nakatulog ako konti, mga 5. And then tumawag naman si Tami. Ulan. Grabe yung ulan. At hangin. And hindi ako nakatulog agad. Dahil may tornado warning. So, nag-tornado sa New Jersey. And then tornado warning si Tami. So, tinawagan ko si Tami. Ito yung mga pangyayari kagabi. Pagkatapos niyan, sabi ko, Han, tornado warning. And then, after that, naghang up kami. Sabi ko, magbantay-bantay ka dyan, gano'n. Sabi pa niya, hindi daw siya makatulog kasi yung cellphone tornado warning. Ang ingay daw. Alarm. And then, ngayon, nag-send siya sa akin ng video. Ipakita ko sa inyo, ha. Yung send sa akin ng video, katulad noong sa basement na nagbaha. Pero this time, ang daming tubig. And also, sabi pa niya, nag-video daw siya sa harapan ng bahay kasi may mga karsada, diba? May nakapark. Ang mga sasakyan, guys, nagbaha. Ang kalsada, nagbaha. Baha, as in baha. And then, yung basement, sobrang taas ng tubig. May sink doon sa basement kung saan yung laundry area. So, at saka yung pump, nagpa-pump pa na okay pa yung pump. Nilagay niya sa taas. And then, yung pump lang, yung hose lang yung nasa tubig. Dahil sa daming tubig, guys, sa kalsada, di ba yung drainage, punong-puno. So, ngayon, yung sink, hindi makalabas yung tubig madali. So, napuno yung sink. So, wala. So, yung baha sa basement is hindi nakunan. Ganun pa rin. So, hindi namin alam. And also, may gas tank. Yung gas tank sa ilalim, may gas tank. So, ngayon, itong si Tami, yung boiler ng gas, yun yung magpainit ng bahay, ganon. So, yung boiler. So, palagi niyan si Tami inaayos kasi si Tami magaling. So, ngayon, merong oil siyang kinikip sa can. So, nakalimutan niyang kunin, guys. Nasa can na hindi close. So, nagbaha. So, ngayon, yung oil, ang buong bahay, amoy oil. So, sobrang masakit sa ulo yun, di ba? Kasi yung tubig na sa basement is with oil. So, ngayon, guys, problema. Additional problem. So, ngayon, hindi ko talaga alam. At saka, umalis si Tami kasi trabaho. So, iniwan niya yung bahay. Nabaha, oil, everywhere. So, ito yung umaga natin. Si Tami, walang tulog. Kasi, di ba, bantay na bantay niya yun. Yung freezer, buti na lang yung washing machine, kahit mataas yung tubig, ina-unplug niya. Okay lang yun. Yung freezer, hindi niya in-unplug. So, ngayon, nag-shortage. So, yun yung ganap, guys. So, sabi ko kay Tami, oh my God, alam, yung bahay dyan, kailangan na yung ibinta. Ito na lang yung palagi kong sinasabi, kailangan niyang ibinta. Pero wala pa. Yung lawyer, guys, update, wala pa. Ang lawyer, mga bobo. Itong lawyer, sabi pa, mali-mali yung mga address. Tama naman yung pinamigay namin. Talagang minamali-mali yung mga pangalan. Nirurong spelling, ilang beses na ito nilang change. Kasi daw mali-mali.
And then, akala naman namin tama kasi yung pinapasa ng mga pangalan, okay naman. Tama naman yung spelling. Yung lawyer, mali-mali yung pinadalang papel, isa-sign. So, ngayon, every time na may mali, magbabayad kami, guys. Magbabayad sila pala. So, every time na gano'n, kapag mag-send sila ng letters, kapag tawagan mo sila, magbabayad ka sa time. So, mga scam. Itong lawyer na kinuha ng kapatid ni Tami. So, ito guys, margarine masarap. Pero nagka-diarrhea ako kahapon. Pero kakain pa rin ako kasi masarap ito. At malinam-nam. Anyway, so yun yung ganap guys. And also, tungkol sa family ko, sa papa ko. Na-swab test na naman si papa doon sa hospital. So, thank God si papa is negative. Negative si papa. And then si mama na naman. So, ngayon, itong si papa, gustong, hindi makalapit si mama ba palagi. Palagi siyang ini-stop ng mga nurses kasi hindi pa nila alam kung positive or negative. So, ngayon, nakita ni Inday ng kapatid ko na silang lang na gusto daw may gusto si papa ba na lumapit, baka nagutom, ganun. Sabi ko, oh my God, hindi ako makatulog kasi nag-alala ako kay Tami. Nag-alala ako sa tornado alert, sa hangin, sa ulan dito din. So, and also, nag-alala ako sa sa papa ko. Ang pinag-alala ko, guys, kay Tami is baka makurente siya and then nandun siya sa tubig, naglakad-lakad sa basement. Naalala ko, oh, baka makurente. Oh my God, sabi ko, oh my God, sana hindi makurente. Kasi kurente, may mga kurente doon sa basement eh. May mga outlet doon, guys, mababa. So, nag-alala ako, sabi ko, oh my God, tawagan ko ba or ano. Kasi ang last niyang video, ang video niya, yun, nakaapak siya sa tubig. So, yun, stress ako sa kay Tami, na-stress ako sa mama at papa ko, sa kapatid ko doon. Kasi, yung kapatid ko na andun sa hospital, hindi makakontak kay mama, ganun, kasi mama hindi pwede palabasin ng nurse, kasi hindi pa na-swab test. Sabi ko, okay. So, ito yung gagawin natin. Tawagan ko si mama, pagkatapos kung tawagan kung anong kailangan, tawagan ko siya, lang, o sige. So, ako yung parang tulay ng dalawa, nandito ako sa Amerika, na ang layo-layo, pero parang andun na rin ako. Pero buti na lang, meron tayong international call. Mas ano talaga yung, hindi talaga ako makatulog guys, na stress. So ngayon, kausap ko yung kapatid kong si Inday. Sabi pa niya, ang saya-saya daw ni Papa. Na, ano. So, thank God talaga guys na, negative yung result. Kasi ang sakit lang talaga ni Papa is yung UTI. And also guys, ang UTI lumala at saka nagka-ulcer na si Papa dahil sa hindi kumakain palagi. Dapat talaga kumakain, inom ng tubig. Tubig every morning. Ginoo ko. Yung pusa ni Brenda, nagwa-wild sa taas. Iyak ng iyak. Nag-wild. Nagwala. Sabi ko, ay nako, tinitingnan ko sa camera, wag kang tatalon dyan. Wag kang tatalon. So yun, nag-ano lang siya kasi night time kasi gising yung mga pusa paggabi. Naglalaro siya, yung laruan na binigay ko, ang narinig ko is tweet, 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 tweet. At din siya, lumilipad-lipad na, naririnig ko kasi ambak doon. Tumatalon-talon ba, naririnig ko. Meron ako ipakita mga video, mga kaganapan, baha, grabe yung baha. Kasi yung ulan talaga the whole yesterday until this morning talaga. Ulan malakas. So,
Standing here a while just to take it all in. Radio's playing our song, and then you stood there smiling at me as so many times before. I'll never wanna be away, leave you again. Alam nyo, hello po. Hi guys. Bakit sobrang... Hi! Bakit pula? So, sa kaka-upload ko ng video doon sa Facebook natin, mukbang, prutas, harvest. Sa kaka-upload ko, katatapos ko lang kasing nagutom ako guys. Oy, nagutom. So, mag-lunch tayo. It's 12:40 na. And, so, ito na yung life. Si Roxy ba, nagtataka yan kapag magsasalita ako ng mga gibberish word. Magano na siya. Yun na guys, ito na yung lunch natin. Yun, daming rice, di ba? Tinapos ko na lang yung rice and also meron tayong sili suka. Yung skin naging crunchy. Ang sarap ng panahon nun. Kahapon, sobrang ulan. Wala talagang stock yung ulan. Kaya ang baha-baha. Ang daming nagbaha. Okay, let's go to Walmart. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Ang hirap naman dito mag-parking. Ay, every time na lang magpunta ako dito. Ang hirap mag-parking. Nakakaloka naman itong ginagawa na ito. Saan tayo mag-parking? Wala nang parking dito. Ito talagang Walmart. Ano ngayon? Thursday. Pero grabe yung tao. This guy is vlogging. It's not crazy. You can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody. I don't need anybody else. No one will ever take me. No one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. Parang ayaw ata ako nitong paparkingin lang. Without you. Dito na lang ako mag-parking din. Naloka na. Without you. Dito na lang ako mag-parking. Naloka at tapos na ako guys. Alam nyo kung ano yung alam nyo ba kung ano yung binili ko? It's all for the cats and dogs. And alam nyo ba kung magkaano yung nagasto ko? Na-shock ako kasi ang mahal pala ng mga treats ng aso eh. 142. Ang sa akin lang dito is $14 yung belt. 142 yung gasto ko lahat. Kuna ng $14. Oh my god, sabi ko talaga wag na. Wag na, ayaw ko na sa mundo. Oh my god. Nakakaloka man ito dito, walang parking, ang hirap mag-backing, ang mahal ng gasto. Maigo lang ta mag-ano lang tayo ng tawag nito. Mga pagkain ng aso, grabe. Ay, grabe yung traffic dito, di makaya. Di makaya yung traffic. Ah, jajay.
Tignan nyo tong traffic, guys. So, pag drive ko pala guys, palabas ng bahay guys, ang dami kong nakitang may mga baha, malapit-lapit sa amin. Pero hindi na katulad ng baha na baha talaga, pero makikita mo talaga na galing sa baha. And then may mga natira pang mga may natira pang mga tawag nun, mga tubig. Then nihunong ra siya di gani mo adto. Animalis on ni Rivera. Bulukan ni mo day oy. Itong driver ba sa harapan ko, bubo. Bubo ka! Para lang tayo mga ano ba. Ang bobo mo! Ang bobo-bobo mo, iguahon ka. Tignan mo to, oh, mag-drive mo parang baliw, oh. Yung binili ko para sa aso, guys. Chicken thighs. Lutuin ko yan para sa aso. Andito na tayo sa bahay. And ito para sa pusa. Roasted turkey. Para yan sa pusa. Ito pala, ito lang yung binili ko na kaiba. Yung belt. At saka itong mga lavender na essential oil. Yun. At saka ito lang din yung hindi sa pusa. Ito, yun lang sila, yung ito lang yun, at saka itong doon na pang ano sa panghugas ng plato. And then ito lahat isa sa aso mostly. Nandun sa labas yung dalawa, tignan muna natin bago makalabas na naman to. Roxy! Did you pee Misty? Come on, let's go pee Misty. Let's go pee, come on. Go pee, come on. Ang daming bunga ng ano ko, oh. Oh, nagbunga na naman guys, ang dami. Ang tataba nito, string beans, ang taba. Look. Dami. Dito mag-harvest tayo dito mamaya din. Kasi maraming bunga. String beans. Ay, hindi ito makatubo. I did buy bonsai. Yes, I did. Come on. Come on. Come on. I got bonsai for my baby. Yes, I did. I did, monkey. I did, Roxy. Come on. Come on, let's... Ito talaga, binili ko to siya para panggabi bago matulog. Ito yung ibigay ko sa kanila. Look, marami pa dito. At bumili na naman ako nito kahit meron pa dito kasi malakas sila kumain ito. And ito yung sa ipin nila. Yung sa ipin. Yan. That's not for you, little boy. That's for your siblings. And also... I get a bone for them, also for the dog. And more treats for the baby boy. There you go. Tignan nyo, nagkalisod-lisod na subs. I know. Come here, Misty. Another treat for the dog. Kaya mahal talaga guys pag may pets. Hindi kasi pwedeng magkaroon ka ng pets and hindi mo sila bigyan kasi mas parang baby na. Come on. Okay. Yay. Come on, Misty. Come on. Misty, come. Oh my God. Come here. Do you want some? Come over here. Don't be afraid. Takot siya kay ano, Pabs. Mga silupi na tunog. Takot si Roxy. Misty. This is not for you, huy.
Binigyan na kita, binigyan na. So, ito na lang mga cat food at saka, yun. So, that's really it. It's almost that's it, Roxy. Okay, I love you so much. No. Hindi, tapos na akong nagluto ng pagkain ng aso. Yun. Yun yung chicken niya. So, luckily si Tami nakauwi siya sobrang aga ngayon. Hindi sobrang aga, mga 3 o'clock. Kayon lang siya nakauwi kasi nakalabas siya traffic. Sobrang traffic sa syudad ng New York, sa city talaga. Pero buti na lang nakauwi siya ngayon. So ngayon tignan niya kung anong nangyari na ngayon sa basement kasi wala siyang magawa eh. Naka-on yung light dito. So yun. Ito on pa rin yung natin. So kausap ko yung tamimoy ko. So thankfully wala nang sa bahay, wala ng tubig, pero so, sobrang basa yung basement and yun. So, ito na guys, ito na yung niluluto natin kanina. Baka makalimutan pa natin. Hindi ako kumakain ng dinner kasi alam nyo na nakalimutan ko na naman magluto ng rice. Kasi guys, alam nyo naman makakalimutin na po tayo guys. Grabe. Thank you so much guys for watching. Salamat guys sa panonood ng ating mga video. So kita-kits tayo bukas. Bukas na tayo mag-harvest ng talong kasi yung talong tumanda na siya, ang haba na. And yun. So anyway guys, thank you so much. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe.